Sa aklat po ng Isaiah, chapter 7, verse 14. Basahin natin lahat. Therefore, the Lord Himself Will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Okay, sa 1:23 ng Book of Matthew. Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. And my preaching this morning is entitled God with us. Hindi po natin ang ating mahulog. God, Lord, our God. Bless your servant. Amen, Lord. Ikaw may taas at ikaw pagpalain mo lahat ng matupa, higing ang mga nakikinig, mga viewers po. Salamat po sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. Okay, palakpak po natin. Yung palakpak na pinagpala. Yes, Lord, hallelujah. Praise God, praise the Lord. Without your Lord, we can do nothing. Without your presence, without your Holy Spirit. Hallelujah, move in a mighty way, O God. Makompletohin tayo. Okay, because God with us. Okay. Dito po sa aklat ni Isaiah sa 7:14. Bago sinabi po yun, meron kasing warning dito. Di po po ba Isaiah 7:1-3. Isang araw, si Ahaz, anak po yan ni Jotham, the son of Hosea, king of Judah, the recent king of Syria, Pekah, the son of Remaliah, king of Israel, went up to Jerusalem to make war against it, but could not prevail. Okay? Sunod na. 2:3. And it was told to the house of David, saying, Syria's forces are deployed in Ephraim. So his heart and the heart of his people were moved as the trees of the woods are moved with the wind. Then the Lord said to Isaiah, go out now to meet Ahaz, you and Jezobel your son, at the end of the aqueduct, from the upper pool to the highway to Fuller's field. Okay? Tatlong hari po yan. Si Ahaz, hari ng Judah. Okay? Si Uzziah, hari ng si Ahaz, hari ng Judah. Si Resen, hari ng Syria. At si Pekah ay hari ng Israel. Sila po ay umahon. Ibig po sabihin, itong Israel ay Northern Kingdom. Okay? Ang Judah ay sa Southern Kingdom. Umahon po ito, wala pa si Kristo ito before Christ, Old Testament. Okay? Para maliwanag po sa atin, ha? Old Testament po yan. Pag sinabing 700 years more or less before Christ, nasasakop po sila. Marami silang kalaban. Ito po, itong Syria po, itong magkapatid na lahing 12 tribes po yan, yung Judah at Israel. Si Israel, si Jacob po yan. Okay, pinalitan po ng pangalan niya kasi mantaraya nga. So, Israel po yan. Ang pinaka-capital city niya ng Jerusalem. Nagsabwatan po ito si Resen na hari ng Syria at saka si Pekah na hari ng Israel. Okay? Hindi maganda po yun. Kasi po, magkapatid yung Judah at Israel. Pumasok ngayon ang Syria. Kaya nagkaroon po ng problema. Ngayon, siyempre sa inggit siguro sa magkakapatid, nabalitan, pumunta sila sa Jerusalem, pero hindi sila nagtagumpay. Sa verse 2 na po tayo. Ngayon, nung nalaman po ng sambahayan ni David sa verse 2, nalaman po yung nangyari. So, siyempre po, sila po ay nilusog. Yung Ephraim, isa sa mga tribes, 12 tribes po yan. Si Ephraim, nilusog, kukunin po nila. Kaya nagsabwatan yung hari ng Syria at yung hari ng Israel. Bakit sinabi ng Lord sa 7:14, God is with us? Okay. Kailan malaman po natin na ang Diyos ay sumasa kanila during that time? Okay. Nandiyan pa ba kayo? At dito po, nalaman po yung sambayan ni David na Syria ay nakipagkasundo sa Ephraim. Okay. Ang Ephraim po, isa sa mga po yan ng
isa sa mga tribe, ang puso niya at ang puso ng kanyang bayan ay nanginginig gaya ng punong kahoy sa gubat na niyanig ng hangin. Ibig sabihin, sila po ay nanlupaypay. Okay, kaya sabi ng ating Panginoon sa verse 3, ang sabi niya, okay, si Isaiah po ay propeta yan. Propeta po yan. Kaya sabi niya, sino nagsabi? Ang Diyos, kasi nagkagulo na yung bayan. Nagkagulo na po. Kasi nakapasok na po ang Gentiles, King of Syria. Nakipagkasundo yung isang tribo, 12 tribes po yan. So nagkagulo na po. Kaya sabi ng ating Panginoon kay Propeta Isaiah during that time, ang sabi niya, okay, lumabas ka, si King Ahaz, nandiyan si King Ahaz ay King of Judah. Okay. Ang King of Israel, sino? Si Pekah. Ang King of Syria, si Rezin. Okay. Hindi kayo malilito dyan, ha? Ang kalaban po dyan, si Syria. Ang magkapatid po dyan, Judah at Israel. Itong si Israel, nakipagsabwatan kay King Syria. Okay, nakipagsabwatan, hindi maganda po yun. Mga Gentiles po yan eh. Kaya dito ang nangyari, sabi ng Diyos kay Propeta Isaiah during their time, go out, lumabas ka, makipag-meet ka kay Ahaz, you and share Jesub your son. At the end of the equator from the upper pool to the highway to the fuller's field. Sa verse 4, kwento ko na lang po yan. Kaya sa verse 4, sinabi niya sa kanya, ikaw ay makinig lang. Sa verse 4, wala na po yan. Kaya sabi ni Isaiah, pagka nagsalita si Ahaz, siyempre nagminta mo sila, makinig ka lang. Tumahimik ka lang sa propeta ng Diyos, kasi may mensahe ng Diyos yan. Huwag kang manghina, huwag kang matakot. Tatlo po yan. Kasi pag ang propeta ng Diyos ang nagsalita at ang Diyos ang nagsabi, totoo. Nandiyan pa ba kayo? Palakpakan natin ang Diyos. Okay. Kaya dahil ang Syria at ang Ephraim ay mga anak ni Jeremias, ay nagbalak ng masama laban sa inyo. Sa verse 5 na po yun. Ngayon, sa verse 8, ganito nang sabi ng Panginoon kay Isaiah. Makinig ka, Ahaz, ang sabi niya, hindi maitatag o mangyari man sapagkat ang ulo ng Syria ay ang Damasco at ang ulo ng Damasco ay ang Rezin. Sa loob ng 65 taon ay nagkawatag-watag ang Ephraim. Ano ba, hindi na ito magiging isang bayan? Ay kasalanan po sila kasi. Amen? Nakipagsapwatan. 65 years na nagkaroon ng labanan. Hindi sila nagkasundo yung Northern and Southern Kingdom. Okay? Kasi nakapasok nga ang King Syria. At dito, nung una, ang nangyari hindi pwedeng magkaroon. Yun ang sabi ng Propeta Isaiah. Punta na tayo sa chapter 7 verse 10. Meron ba yan? Okay, moreover, the Lord spoke again to Ahaz saying, kanino propeta ang pinadala niya. Tama? Okay. Hindi nagbagi, hindi nagtagumpay. Ang Diyos na mismo ang nangusap kay Ahaz. Diyos na mismo. Diyos na, hindi na propeta. Okay, bakit? Ano sa palagay nyo? Okay, sunod. Ang sabi ng ating Panginoon kay Ahaz, as a sign for yourself from the Lord your God, as it either on the deep or in the height above. But Ahaz said, I will not ask, nor will I test the Lord. Diyos lang nagsabi, tigas ng ulo. Kanina propeta. Ngayon, Diyos na. Diba? Minsan ganyan tayo. Minsan may propeta ang Diyos, minsan nagbabasa tayo ng Bible, minsan sa pangangaral, nangungusap ang Diyos. Hindi pa rin natin pinapakinggan. Tama? Ibig sabihin, may problema. Kaya dito, sabi ng Lord sa kanya, sabi ni Ahaz, I will not ask. Sabi ng Lord, pag-ask ka na. Diyos ang nagsabi. Ibig sabihin, ano man yung problema mo, pwedeng magsama yan, pwedeng mag-unite yan. Kaya lang, ang problema, tinagpas eh. Ayaw kong itis ang Lord, ayaw kong subukan ng Diyos. Bakit? Itakot ako eh. Diyos na nagsabi.
Pag sinabi ng Lord na you ask anything in my name, then you will ask. Huwag ka matakot. Bakit? Diyos na nagsasalita eh. Kaya, sa verse 13, then I said, "Hear now, O house of David." Paginig ka, kasi ang kanang hari ng David dyan si Judah. Dyan siya pinanganak eh. Ngayon, maliit na bagay. Ano yung maliit na bagay? Sa verse 13, ano yung maliit na bagay? Okay, itong sambayan ni David, maliit na bagay ba sa inyo ang pagpagurin ang mga tao na inyong pagpagurin rin ang ating Diyos? Ibig ko sabihin, pagod na yung mga tao, titigas ng mga ulo. Napapagod din pala ang Diyos. Kasi hindi sila nakikinig at hindi sila sumusunod. Diba? Sa panahon natin ngayon, malalaman natin kung napapagod pa ang Diyos. Ito sa Old Testament to, ha? Okay. Therefore, ito na. Kaya nga, the Lord Himself will give you a sign. Siya na mismo. Ngayon, dahil hindi ka nag-ask, hindi ka humingi. Hindi mo sinubukan. Ako na nagsasalita. Therefore, the Lord Himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Okay? Matindi tong ano to. Oh, nabibitawan. Parang ahas, madulas. Okay? Ngayon, mga kapatid, tingnan natin ang Matthew chapter 1. Nasa Old Testament po yan, ha? Basahin natin. Behold, the virgin shall be with and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated, God with us. Sa Old Testament, yun din ang meaning nun. Nasa kanila ang Diyos sa bayang Israel. Nakakausap po nila sa pamagitan po ng audible voice, pero hindi nila nakikita. Sa pamagitan ng pillar of fire pagkagabi, at sa pamagitan ng pillar of cloud pag-araw. Kasi 40 years po sila nag-ikot eh. Sa wilderness, 600,000 po yun. Yung kongregasyon na yun, 600,000. Kaya mo bang mamahalan ng 600,000? Walang pagkain? Ha? Ang Diyos. Dahil sa kay Propeta Moses, kay Moses po. Matindi ang ginawa niya dyan. Kaya dito, okay, sa Old Testament, tingnan po natin dyan sa chapter 1 para makuha natin yung okay. Ito na po yung kapanganakan ni Kristo. Alam niyo na po, ay si Mary po, siyempre mag-sweetheart po yan si Joseph. Ngayon, si Joseph, talagang nagbabalak na siya ikasal sila. Alam niyo po, ang customary ng Hudyo. Hindi pwede magsama yan. Hindi po magsama yan. Customary nila yan. O, nung generation nila, kaya virgin yan. Oo. Ngayon, hindi na uso ngayon yung ganyan. Nung panahon nila. Ngayon, naglinhi siya sa pamagitan ng Holy Spirit. Ngayon, siyempre po, pag sinabing husband, naka-schedule na sa mga kasalan. Okay. Si Joseph po, kilala niyo si Joseph? Ang kaning haring David. Okay, raise po siya ng hari. Natatad po natin si Joseph mayaman. Akala natin si Joseph mahirap, hindi po. Ang kaning David po yan, anak lahi ng hari. Ngayon, ano raw ang katangian ni Joseph? Just man. Naman, ang kanila David, ilang generation na yan? Ilang generation? 500, 600, 700. Pero he was a just man. Ayaw niyang mapahiya si Mary. Sikreto na lang pag sinabi niya buntis siya. Wala namang nangyari sa akin.
Tama? Tayo ba'y papayag to? Sa simpleng salita, ay hindi ka papayag, pero mo. Kaya lang, dito iba to. Okay. Kasi wala namang, tingnan natin ang 20. Samantalang nag-iisip si Joseph, mayroong anghel. Okay, nagkaroon po siya ng panaginip. Ano sinabi ng anghel? Okay. Jose, anak ni David, huwag kang matakot. Kunin mong asawa si Maria, sapagkat siya'y naglilihi sa pamagitan ng banal na Espiritu. Okay. At siya ay manganganak ng isang lalaki, hindi babae, son. At tatawagin siyang Jesus, sapagkat siya ang magliligtas ng kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Sino nagbigay na Jesus ang pangalan? Si Joseph pa sa si Mary? Sino? Angel. Hindi po tao ang nagbigay ng pangalan Jesus. Angel. Maliwanag po? Yung iba kala nila ganun lang. Hindi po. Galing sa taas. Nagbigay ang pangalan niya, bakit? Merong mission Ililigtas niya Ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. 22. Ito ay nasusulat. Ano yung nasusulat? Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and he shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Sa Old Testament, si King Ahaz, hindi na-fulfill yung sign. Bakit? Natakot. Sabi ng Diyos, mag-ask ka. Kasi may palatandaan Ano man ang hingin mo? Diyos ang nagsabi nun natakot siya. Hindi kita susubukin nun. Pag Diyos ang nagsalita, subukan mo. Pero kung tao, huwag mong subukan ang Diyos. Amen? Yan pa ba kayo? O palapakan natin ang Diyos. At, samantalang natutulog si Jose, siya po ay nagising. Sapagkat ang anghel ay inutusan niya na kunin si Mary bilang asawa. Sinabi na nung una, kunin mo. Manganganak siya ng isang lalaki. Jesus ang pangalan niya. Siguro, nagdududa pa rin, nag-aalala. Commanded and the angel, the Lord, commanded him. Sinabing commanded. Ano yun? Pakisuyo. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Nag-aalala ka, jasman ka, ay anak ka ng hari. Alam nyo na, yung batas, alam nyo yung nasusulat. Sa 7:14 ng Book of Isaiah, God is with us, Emmanuel. Hindi na-fulfill ng panahon nila. Ngayon ang fulfillment nasa panahon mo. Remember, ang Bible ay nahahati sa dalawang division. New division, yung Old Testament and New Testament. Okay? So, alam na natin po yan. Hindi ko na ilalaborate yan. Nasa New Testament na tayo. Si Jesus Christ is the fulfillment of the law. Ngayon, ang sabi niya, nag-aagam-agam pa. And the Lord commanded. Ibig sabihin, Jose, nag-iising siya. Kunin mo na! Kasi ng ulo mo. Pagkasano. Kailangan naman na mag-command ka ng ilang beses, kunin mo na bilang asawa, pinaglilihi, Holy Spirit. Bilang mo kasama mo ang Diyos. Amen? Tapos nag-alala ka pa, kaya kakainin ko mamaya. May pagkain na nga mamaya. Di Bishop, yung pag-uwi ko, kailan ka ba hindi pinakain ng Diyos? Sa panahon po natin, iba na. Panahon nila, iba. Wala pa si Kristo nun Nasa kautusan sila Under the law. Alam niyo ba ang kautusan noon? Ginawa ang kautusan dahil sa kasalanan.
Lahat ay nagkasala. Tinubos tayo ni Kristo. Sa pananakan pa lang ni Kristo bawing-bawi na Sanggol pa lang si Kristo Ang dami nang nagregalo. Mga pantas. Yung mga shepherds, yung mga pastor, gabi, angels in heaven, host. Sinabing host, nakita nila literal. Umawit yung mga angel, glory to God in the highest. Peace on earth, goodwill to men. Nung si Jesus Christ ay pinanganak, punong-puno na ng kapayapaan ng mundo ito. Pinanganak pa lang. Nagbunyi na ang mga anghel sa langit. Nagbunyi rin yung mga anghel dito. Pag mo sinabi yan, anghel yung nagbigay ng pangalan Yung anghel sa langit at yung anghel sa lupa, abay, anghel na galing sa Diyos yan. Kung anong iutos niyan, ay sigurado po. Kasi Diyos ang nag-utos. Sa atin, God is with us. Sumasa atin ang Diyos ngayon. O kaya lagi sinasabi na rejoice evermore. Magalak kayo. Bakit? Magsaya kayo. Magbunyi kayo. Bakit? Kasama nyo ang Diyos May pera o walang pera, may hanap buhay o walang hanap buhay, sa panahon natin kasama ang Diyos. Kompleto ka. Yes, nararanasan natin yung mga kahirapan, nararanasan natin yung relationship, nakakagulo-gulo, minsan na nababalisa ka, kung saan ka kukuha ng basic needs mo. Pero nais ng Lord na ikaw ay makumpleto. Para maranasan mo na kahit na naghihirap ka, may mga problema ka, may nararamdaman ka, may karamdaman ka, yung presence ng Lord nandyan pa rin. Amen. Kaya nagiging malungkot yung iba Nandyan na nga yung presence ng Lord, malungkot pa. Ang ibig po sabihin, kukumpletuhin ka. Huwag kang mag-alala sa bukas. Ito ba kayo? Awitin natin mamaya. Kasama natin ang Diyos. Di ako. Kasama natin ang Diyos. Dapat pagkasama mo ang Diyos, lumalaban ka. Amen. Wala kang basic needs, hanap ka ng trabaho, sinabi ng Lord ask, and it shall be given. Seek, and it shall find. Knock, and it shall be open. Okay, ay daming pangako ng Diyos nag-ask na ako Lord humingi na ako sa iyo ng trabaho dahil naliwanan ako ng trabaho Lumabas na nga ako Yung mga biodata ko at resume ko, talaga naman pinadala ko na. Sabi ng Lord, nasumpungan mo, kumatok ka ba? Kumatok naman ako pero no pay ka. Di ba? Di ba? Andiyan pa ba kayo? O, 1,000 yung uma-apply, 10 lang yung kukunin. Pagdating mo ron, nakita ka, walang ano to. Reject yan. Reject. Baka pag nag-reject ka, nagkasabolod Ikaw ba'y naghanap? Naghanap. Ilang beses? Isa lang. Ay, may better pa akong bibigay sa'yo. Mas maganda ka. Maghanap ka pa. Tinaman na ako Lord Nung nakahanap ka, sabi niya, ito gagawin mo. May tagal naman. May webinar tayo para matuto ka. Ay, gastos na naman. Diba? Nandiyan pa ba kayo? Nakahanap na Hindi kumatok ka. Ang pagkatok ilang beses? Siguro, tulog. Wala kang kamaler, kumatok ka. Ay, siguro tulog, gising yun. Kasi maraming tulog na gising. Nakakita na kayo na gising? Kunyari natutulog. Ang Diyos natin laging gising. Kasi laging ilaw sa Kanya. Tinitignan niya yung consistency mo. Tinitignan niya
kung ikaw ay nananalig sa Kanya. Tinitignan niya, kahit na nireject ka na, wala na. Kahit na yung capacity mo, wala na. Pero ikaw ay nananatili, tumatayo, nandiyan yung pangako ng Diyos. Ay, isang araw. Hello? Yan, ito to. Oh, fine, sir. How are you today? Oh, I'm fine, sir. I'm fine. Oh, you're accepted. Here. Okay. How much are you going to earn? $2,000. Oh, hindi makalundag sa tuwa. Parang nabusa siya ng guilt. Express mo. Tingnan nyo. Sa creation pa lang. Tingnan mo kung why God is with us. Sa creation pa lang eh. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God. Okay. Created the heaven and the earth. And this is without form and void. Madilim. Walang kwenta. Walang kwenta sa verse 2. Madilim. Ang kadiliman mula langit hanggang earth. In the beginning, God. Pag sinabing God, in the beginning on my life, when I awake, nung ako'y nagising, I was enlightened, nakita ko yung liwanag. Sa verse 3, and when the Spirit of the Lord moved. Doon na, alam nyo, pag nasa dilim, nung wala pa tayo sa Lord, nasa dilim tayo. Wala tayong awareness. Wala tayong kamalayan. Akala natin na mga ginagawa natin ay lahat ay okay. Okay ba kayo? Okay na tayo kasi nandito tayo. Ang sabi niya, hindi ba? Okay, gila na lang. Kwento ko na lang. Sa verse 4, and when the Spirit of the Lord, sabi niya, ito po sa 2, malalim. Madilim lahat. Walang saysay. Walang kulay ang mundo. Nandyan ang Diyos. But when the Spirit of the Lord moved, then God said, let there be light. Kailan nagkaroon ng liwanag? When the Spirit moved, the Spirit of God moved. Kailan ka ba naliwanagan? Nung nahabag ang Diyos sa'yo. Na-enlighten po tayo. Nung nahabag ang Diyos sa atin, kumilos ang Diyos, doon na nag-umpisa yung God with us. Kinakalimutan po natin yun. Kaya nung nakita ng Diyos sa verse 4, then God saw that the light was good. Napakaganda yung liwanag. And God separated the light from the darkness. Pero pagpapahiwalay yung gawa ng darkness at gawa ng liwanag. He divided the light from the darkness. And He called the light day and He called the darkness night. The evening and the morning were the first day. Sa creation pa lang, kasama na natin ang Diyos. Pero mo, iniwalay niya na yung liwanag sa dilim. Yung mga iba, nasa dilim pa rin. There is a darkness of life. While it is day, trumabaho ka. Habang malakas ka, habang nandyan ang Word of God, habang nandyan yung Holy Spirit, habang nandyan yung biyaya ng Diyos, sumunod ka sa promise ng Diyos. Amen. Kaya grabe. Hallelujah. Creation pa lang nais na ng Lord na tayo ay magiging kasama niya. Sa Old Testament pa lang, kaya lang matikas talaga ang mga ulo nila. Kaya sa New Testament, God is with us. Emmanuel is with us. Ang Espiritu ay bumaba. Ang Diyos mismo ay bumaba. Para magpakilala na sabihin sa lahat ng nilalang niya na God with us. Pag sinabing God with us, ang Diyos ay nasa universe.
God is everywhere. Kahit na anong religion mo, pananampalataya mo, paniniwala mo sa Diyos, God is everywhere. Ang magkakaiba lang dyan, yung tunay at tamang pananampalataya, at mararamdaman mo na God is not only in this world, not only with us, but God in us. Nasa atin mismo ang Diyos at mararamdaman mo. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, nararamdaman ba natin ang Diyos? Pag hindi mo nararamdaman, feelings mo lang yan. Maraming mga nilalang na Diyos, feelings. Feelings. Oh, feelings. Emotions or feeling is different from faith. Ang pananampalataya, iba yun. Hindi mo nakukuha ang pananampalataya at paniniwala sa pamagitan ng emosyon. Makukuha mo ang pananampalataya sa pamagitan ng pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya yung iba, ang sabi nila, hindi ako naniniwala ng Bible, tapos nakita ko ang Diyos. Ginagawa mong sinungaling ang sarili mo. Niloloko mo lang sarili mo. No existence of God. Yung iba, walang existence ng God. Ang Diyos niya yung kanyang sarili. May Diyos. In the beginning, God. May nagtatanong sa inyo, walang Diyos. O, in the beginning, God. Yung hininga mo, sa Diyos galing yan. Kaya huwag kang magmalaki. Isang araw, magkukulaps ka. Baka ipapatunay sa iyo ng Lord na buhay siya. Kaya pag minsan, naiirita ako, meron na ganyan sa akin. Existence of God. Kasi itiis siya, ateista. Alam mo, galing. Nilalait niya yung Diyos ko. Gusto ko ngayon, yung hininga mo mawala. Namunta siya. Pagpuka ko pa lang ng ano. Bakit? Ito to yung Diyos natin. Hindi ako nagdududa eh. Kilala ko yung Diyos ko. Yung Diyos ng Israel. Yung Diyos na gumawa ng langit at lupa. Yung Diyos ng mga propeta at apostolis. Yun yung ating sinasambay. Ang daming Diyos-Diyosan eh. Yung iba, hindi nila kilala tunay na Diyos. Kaya yung kahuliwan ko, napabawasan ko. Nung nakita ko, isang araw lang, 200 eh. Isang linggo na, 100 plus pa na. Bye. The Holy One. Ano yung nung last Sunday ko? Sino nakapanood? Galit na galit ang demonyo. The Holy One. Kasi ayaw nila na si Jesus Christ ay Holy One. Malalaman natin kung bakit siya the Holy One. Palapakan natin ang ito. Iisip ko lang eh. Ano ba? Tingnan natin. Old Testament yun ha. Sa New Testament. Yung nagsalita na let there be light, Espiritu. Hindi tao yun, Espiritu yun. Eternal God yun. Without beginning, without ending. And let there be light, and there was light. Why? Because the Spirit of the Lord moved kaya nagkaroon ng liwanag. Madilim po yun. Nakita ng Diyos na magandang liwanag. Kaya iniwala niya yung liwanag sa dilim. Tingnan mo kung nasa liwanag yung kasama. May kay Kristo ka na, pumupunta ka pa sa dilim. Yun ang ibig sabihin nun. Paano mo maramdaman ang presensya ng Lord? Tumidilim ka. Kailangan nasa liwanag ka lagi. Ano ibig mo sabihin? Kahit na tumatanas ka ng pagsubok, ay nasa liwanag ka pa rin. Kasi wala naman exempted sa pagsubok eh. Wala. If you are born by a woman, born by a woman ba si Jesus Christ? Yes. Pero virgin.
Pero kung born of women ka, tapos reproduction ka ng ng mag-asawa, hindi na kasala ka. Kasi lahat ay nagkasala. Isa lang ang walang kasalanan. Sino? Si Jesus Christ. Bakit? Ipinagdihi siya ng Holy Spirit galing sa langit. Yung pangalan niya, angel ang nagbigay. Ang mission niya, maligtas ang kanyang bayan at mapatawad ang lahat ng kasalanan. Oh. Katapos, ang daming Jesus. Ilang Jesus na yung nagpapanggap? Buwato, paglapit 32 na yata yun eh. Oh. Mayroon pang darating dyan. Bakit? Sabi ni Kristo, maraming bulaang propeta, maraming bulaang guro, maraming bulaang turo, maraming bulaang Kristo. Papatunayan ng scripture na si Kristo ay tunay. The Holy One. Pamiministry pa lang si Kristo eh. Nagpatira pa ng demonyo eh. Ano sabi niya? Hatulan niyo na ba kami ngayon, the Holy One? Oh, kailangan na siya ng demonyo eh. Panahon na ba para hatulan mo kami? The Holy One? Kaya yung iba, the Holy Two. The Holy Three. Isa lang ang holy. Isa lang ang banal ng Diyos. Kaya kung dinagdagan niya ng 2 tao yun, kung dinagdagan ng 3 tao, nagdagdag. Pero ang Diyos, ang sabi niya, wala na akong ibang kilala ng Diyos maliban sa akin. Ang problema nilalagyan ay trono sa gitna, kanan, kaliwa. Abay, tao yun, 3 hari. Gawa bodyguard ko ah. Ang Diyos Espiritu, isa lang ang trono. Wala siyang kanang kamay doon, wala. Isa lang. Pag sinabi, right hand of God, it is not the literal hand, it is the power of God. Sabi, ginagawang literal eh. Umupo sa kanan ng Diyos. Abay, magagalit ang Diyos. Bakit? Ikilala niya sa sarili niya siya lang. Inaglagay ng tao. May kanan ng Diyos. Diyan pa ba kayo? Kaya sabi mo sa katabi, mag-ingat. Ano din kayo mga viewers, mag-ingat kayo. Ako, beautiful talaga magsalita. Bakit? Kilala ko yung Diyos ko. Kilala natin yung Diyos natin. Yung iba, minamak yung pangalan ni Jesus Christ. Minamak! Nilalait! Ano sabi ni Jesus Christ? Okay, magno, laitin nyo. Papatawarin ko kayo. Pero, huwag niyong lalaitin yung gawa ng banal na Espiritu. Hindi na mapapatawad yun ngayon hanggang sa darating. Ay, dami naglalait sa banal na Espiritu. Ano yun? Pag hindi mo kinilala na siya yung Espiritu. Saan si Jesus Christ ngayon? Nakasama ba natin siya? Pag ginamit mo ang pangalan niya, nararamdaman mo. Sabi nila, dami naman pangalan. Oh? Bakit? Pinahintulutan ng Diyos na gamitin mo pangalan. Kasi mahal na Diyos yan. Pag ginamit nila, kahit na sumasamba sila kung kani-kanino, gumagawa ang Diyos ang himala. Bakit? Ginamit nila eh. Kasi God is with us. Nag-ministry na siya, nag-crucify na siya, nag-resurrect na siya. Kaya pag ginamit mo yan, gagawa ang himala ng Diyos. At pwede pala, mag-ano na tayo, kahit na sino sasampay natin, hindi ka. Hindi. Bakit? Sino malaman? O sinabi niya sa Matthew chapter 7, mula 21, verse 7, 1 hanggang 21, hanggang pababa. O, sabi niya, makikot ang daan. Kunti lang nakakasumpong doon. O, makipot. Sabi niya, ay grabe naman. Makipot pala. Ganito, bakit yung mga nagbubunga ng punong kahoy na masamang bunga, wala yun. Sapagat ang masamang punong kahoy ay hindi pwede magbunga ng mabuting bunga. Ano ibig sabihin?
Nakikilala sa pamagitan ng bunga. Sabi ng Lord sa 7:21, ito na. Maraming tumatawag sa akin na Panginoon, Panginoon. Marami daw. Kukunti ba? Sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Bakit? Hindi kayo sumusunod sa kalooban ng Ama. Sabi ng mga tao, mga ngaral, ginamit namin ang iyong pangalan. Ginamit na. Pumunta nga ako doon sa isang lugar ng Himala, yung bato, doon ako ginamit ko, Lord. Pagalingin mo ako kumaling. Lord, hindi po, iba naman ang pananampalataya. Gumaling. Nakita ko lang yung malunggay. Umibang kulay, tapos nanalig ako kay Lord. Gumaling ako Kaya yung malunggay, ang Diyos ako. Hindi nila alam mo nagpagaling ang Diyos. Kala nila yung malunggay. Kaya sabi ng Lord, hindi ko kayo kilala. Bakit? Ginagamit yung pangalan. Kahit gamitin yung pangalan ko, hindi ko kayo kilala. Pangalawa, nagpapalayas kami ng demonyo. Di ba marami nagpapalayas ng demonyo? Pag ng orasyon ko. Kaya, ano ka ng manok, kambing, alay tayo, para kakainin. Dami. Dami. Dami mga ritual. Punta tayo sa bundok, ibog-ibog ka. Patay doon sa bundok. Doon tayo para makuha natin ang power ni Lord. God is with us. Kasi mula nun, nung pinanganak si Lord, hindi na mawawala yun yung God is with us. Kaya lahat, inano ng Lord, kaya daming tao, naniniwala. Sabi ng Lord, napalayas ako ng demonyo, ginamit ko pangalan, nangaral kami sa pangalan. Marami ba nangaral sa pangalan ni Lord? Ang dami. Sabi ng Lord, layas! Hindi ko kayo kilala! Kawawa naman, nangaral ka. Palayas ka ng demonyo, nagpagaling ng karamdaman. Ginamit mo yung pangalan. Tapos, tanda ko rin, hindi kita kilala, layas! Atin niyo ba yan? Gusto niyo ba yan? Titiyakin ko sa inyo na hindi tayo palalayasin. Bakit? Kinikilala na natin na yung Espiritu ay Diyos. Ano sabi ni Lord sa kanyang mga alagad? Mas mapalad ang mga nananalig sa akin na hindi nakakita kaysa kayo nakasama ko. Ibig sabihin, pagkasama mo si Kristo, nung Hudyo ka, hindi ka ganong nananalig sa Kanya. Bakit? Tao si Kristo Kasi nga tao nagugutom, nauuhaw, kasama mong natutulog. Pero pag gumawa ng himala, abay lumalakas sa tubig. Tao pa rin daw. O sige, yung ministry nyo patawirin mo sa tubig kung tao pa rin yan. Walang lumakas sa tubig. Magikero! Ay, tinapin na lang kung anong power yun. May power din ang katiliman. Pero pagdating sa buhay, ang Diyos ang nagmamayari. Walang karamataran demonyo. Amen? Diyan pa ba kayo? Kaya huwag kayong manalig sa pulong-pulungan ng demonyo. Mahina ka na. Yan, discourage ka na. Hindi ka sinagot. Para siya na lang ang maganda sa buhay mo. Sila sinagot parang na. Hindi na makalaban, hindi na ako makatayo sa aking pananampalataya kasi gandang-ganda ako talaga sa kanya. Di ba? Duman ba kayo sa kanya? Parang hindi kayo dumaan. Duman tayo lahat dyan. Kasi tinuturuan tayo ng Diyos. Halos lahat tayo duman dyan. Oo. Patagalin mo pa ba, Bisha? Huwag kayo mag-alala. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1:1-4. In Him, same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Verse 4.
Ano sabi niya? In Him? Oh. Nasa Kanya ang buhay. He is the source of life. Pag wala ka sa life, patay ka. Maraming buhay na tao, pero patay sa spiritual. Buhay ka na, buhay ka pa sa spiritual. Nasa liwanag ka. Because Jesus Christ is the source of life. In Him was life, and the life was the life of men. Kaya nag-iilaw ka ngayon. Kasi, na-enlighten ka, naliwanagan ka from the darkness. Nasa ilaw ka na ngayon. Can you say amen for that? Amen. Can we clap our hands? Sorry, sir. So, kaya sabi niya, sa 14, and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, glory as only begotten of the Father, full of grace and truth. Punong-puno siya ng biyaya at katotohanan. Punong-puno ng biyaya at katotohanan ng Diyos, kaya huwag mong abusuhin yung biyaya niya. Nasa liwanag ka na, huwag ka nang magdilim. Ay, ibig po sabihin, huwag ka nagagawa ng ayaw ng Diyos kasi mapupunta ka sa kadiliman. Ibig sabihin, madilim yung pag-iisip mo, na-block ka na. Kahit na nasa liwanag ka, talagang hindi ko matanggap na nabigo ako. Nabigo ka sa pag-ibig, nabigo ka sa karera mo, nabigo ka nabigo ka dahil hindi mo na-achieve yung gusto mo. Kasama ang kabiguan ang natagumpayan. Failure, it doesn't mean na hindi ka na magtatagumpay. Failure sometimes, yan ka huhugot para ikaw ay magtatagumpay. Kaya pinapahintulutan ng Diyos na mabigo ka para ipakita ng Diyos na may kailangan ka sa Diyos. Ito ba kayo? Ito. Diba? Punong-puno po siya ng biyaya. Ngayon, God is with us. Why? Sunod. Okay. Nagpakilala na siya. Nag-ministry siya. Nagkatawang tao siya, bata. Okay, sumunod siya sa kanyang magulang. Sumunod siya sa law. Okay. Ito po, nangangaral na po siya. Nagpakilala na siya. Basahin natin. Ano sabi niya? Which came down, if anyone, he will live, and the bread that I shall give, which I shall give. Kaya nung bumaba siya, nagkaroon ng buhay at mundo. Nung pinanganak ng pangalan, God is with us. Eh lalo na nung nag-ministry siya, nagpakilala na siya. Ako yung tunay na buhay na tinapay. Okay, sino man kakain ng tinapay na ito ay mananatili o siya ay mabubuhay magpakailanman. Sapagkat ang tinapay na aking ibinibigay ay yung aking laman. Pwede si Kristo tao dahil may laman. Tama? Tama. Si Kristo ay 100% na tao at 100% na Diyos. Sapagkat ang Diyos kaya niya maging at magkatawang tao, ano man ang kanyang gustong gawin sapagkat Diyos siya. Pero ikaw na tao, may limitasyon ka. Kahit na pinagpala ka na ng karunungan, at dami ka ng achievements, pinagpala ka sa material na bagay, pinagpala ka sa karunungan na nagmumula sa mundong ito, at pinagpala ka pa rin sa spiritual, huwag mong angkinin na ikaw ay Diyos. Amen? Kasi pag pinagpala na, tingin niya sa sarili niya, lumilipad, hindi mo gano'n. Biniyayaan ka lang ng Lord at binibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na mangarap ng katotohanan.
at buong. And everybody shall praise the Lord. Sabi nila, continue bishop eh. Talaga naman pupunti papasok eh. Hindi naman sinabi namin marami. Nakakatakot kung marami na tayo. Apaw na tayo rito. Doon sa kalsada, apaw na. Bakit? Eh baka mamaya eh. Hindi na tayo nangangaral ng puro lap na. Hindi na tayo nagre-review pag nagkakasala. Dito po, pag nagkamali, sabihin natin. Amen? Gusto nyo dumami tayo? Walang review, puro lang. Puro lang. I love the family of God. Okay naman. Nakita mo may kahinaan siya. Meron siya hindi may suko. Nasa kanya na yun, kung bisyo. O ano yun, nasa kanya yun. Dito, maririnig niya. Ayaw ng Diyos ang kadiliman. Hiniwala niya yung dilim sa liwanag. Kaya ikaw ay nadidiliman. Bakit? Itong ka nakaapak sa kadiliman. Kaya justify mo yung ginagawa. Kasi malabo ang paningin mo. May mata ka, pero hindi ka nakakarinig. May tayo ka, hindi ka nakakarinig. Bakit? Matigas ang ulo. Dapat ang mga spiritual na bagay tumatagos. Ako yun. Mahina ako, nagkasala ako. Hindi naman ako perfect. Pero ito ang gusto ng Diyos. Para God is us. God is in us. God is in us, with us. Sa mundo ito, sa marami, at sa sarili natin. Yung iba, God is with us lang, sa mundo lang. Pero sa sarili niya, wala. Tatlo po yan. There is a life of the Word. Go! Pakainin mo yung laman niya. Marami ba kumakain ng laman ni Kristo? Pag-uliwin. Pag-uliwin. Di ba? Dami nagpipinitensya. Ang daming banal pag-uliwin. Dami. Ang daming banal. Hindi kumakain ng kanin. Hindi naliligo. Tapos, nagpa-fasting para malungkot yung mukha. Para huli. Huli nga eh. Huli. Huli naman siya. Mayroong iba. Ay magpapakrucify muna ako sa Pampanga para patawarin ako. Tapos balikan mo siya. Ay niloloko mo sarili mo. Ang Diyos ay Diyos. Hindi nagbabago ang kapalaran ng Diyos. Kung nagkakamali ka pala, lapit ka, Lord. Patawad po. Pero hindi ko nagagawin. 2022 na, Lord. Ginagawa pa. Magto-2022 na. Abay, isang araw. Alam niyo, may hangganan. Sinabi na ulit eh. Ang gumagawa ng masama ay hindi nagtatagal. Bakit yung kapitbahay namin? Ang tagal. Sinabi ng Lord din eh. Binibigyan ko siya ng pagkakataon na magsisi. Ganun kabuti ang Diyos. Kaya ikaw huwag kang malungkot. Life of diretso. Therefore, kaya nga eh, yung mga Pariseo, mga religious leader, they quarrel among themselves, saying, how can this man give us his flesh? Tao ito eh. Kakainin natin. Hindi nila naintindihan eh. Bakit? Ginawa nilang literal eh. Ginawa nilang pulutan si Kristo eh. Flesh, sabi niya, spiritual ito. Pag sinabing galing ako sa langit, spiritual ba yun o natural? Spiritual yun. Kaya pag sinabing galing sa langit, yung bread na tinutuko niya, hindi pandisan, hindi tasty, hindi kangkong, hindi bangus. Ang tinutukoy niya na bread yun, yung spiritual bread. Ano yung spiritual bread? Yung salita niya, man shall not live by bread alone. Pag nagutom ka, dito ka kakain sa instruction ng Diyos. Yun yung bread niya, yun yung flesh niya, yun yung instruction niya para yung God is in us. Kaya kahit na may pinagtataan na kawari na pahintulutan,
Dumaan ka sa sakit. Oh, nakakasakit naman ang tao ah. Dumaan ka sa kahirapan. Mahirapan naman ang tao. Ano ba ang pagkakaiba mo sa iba? Oh, nagkaroon kayo ng pangayan ng asawa mo. Oh, natural lang yun. Pero yung pangayan na hindi nakagisa ng plato. Ang pangayan nyo lang, ano lang, nasa inyo yun eh. Kailangan, makontrol mo yung emotion mo. Ito yung nagalit ka, eh, ano kagad? Ha! Natuling-tuling na yung binanatan mo. Asan na ba yung wish? Saan na ba yung wish? Kapag hindi na bumalik yung kanyang paningin. Nagsisisi ka ngayon, papatok-tok mo pa. Eh sabi niya, then Jesus said to them, most assuredly, tinitiyak ko sa inyo, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you have no life. Kanina life of the world. Ngayon, kompleto na. Bakit? Kilala mo na siya eh. Yung kanyang laman at dugo, kilala mo na, may relasyon ka na. Kaya meron ka na, no? Meron ka ng buhay. Individual ito, individual. Kanina, life of the world. Ngayon, life in you. Alam niyo ba yung my life is in you? My life is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Strength is in you, Lord. In you, in you. Sabi niya, inspirasyon kita, buhay kita. You light up my life. Ooh, to carry on. Kilala niyo yun? Si Olivia Newton. You light up my life. Nung nakilala kita, yung buhay ko ay kumahan. Sapagkat naging inspirasyon. Kaya dapat ang inspirasyon natin bukod doon. Bakit? May life ka na sa kanya. May life na yung mundo, may life ka pa sa kanya kasi kilala mo na. Kaya sabi na hindi ka ko yung kilala eh. Bakit? Wala kayong flesh and blood. Wala kayong relationship sa akin. Kaya hindi ko kayo kilala. Kaya layas. Ginagamit nyo na yung pangalan ko eh. Pero pagdating sa pagsunod, sa gusto ko, hindi kayo sumusunod. Kaya kahit nasabihin mo ginamit ko yung pangalan mo, gumawa kami ng himala, nagpagaling, lumayas ang demonyo, layas. Bakit? Ginamit mo ng pangalan mo. Naniwala lang kayo na hindi naman kayo sumusunod. Sinabi niya, because you don't obey the will of the Father. What is the will of the Father? Sino ang Father natin ngayon? Ano yung will niya? Anong Great Commission ni Lord? Go, ye into all the world and preach the gospel in all nations, teaching them to observe all things and baptizing them in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Sabi mo sa iyo, katabi may gagawin tayo. Kasi naliwanagan tayo. Para ang Diyos ay suma sa mundo at ang Diyos ay nandito sa suma sa atin at suma sa akin. God is kahit nagutom ka, God is within us. Yung iba pag gutom na, parang wala sila. Wala Diyos sa atin. Diba? Pero kaya pag-asa natin ang Diyos. Habang tayo ay nabubuhay may pag-asa, sabi mo siya katabi, yung my life is in you. Career. My hope is in you, my love. Okay ka. Esperado ka dyan. Pero ang pinakatabi siya yung spiritual. Yung bread and blood. The spiritual food. Because the flesh is the food, indeed the real food. And the drink, my blood is the drink, indeed. Ibig sabihin, that is the real drink. It is not the soft drink. It's not the juice. It's not the
Ano yan? Yung kitty. Milk tea. It's not a distilled water. The true water is the living water. The true bread is the living bread. And the true blood is the blood of the Lord. He was crucified on a cross. Kaya nung tinarangan po siya, umagos ang dugo at tubig. That is the real food. Kaya pag ikaw ay nanalig doon, hindi ka na magugutom. Kaya hindi ka na mag-alala bukas. Kasi si Kristo ay nasa iyo. Amen? Palapakan natin ang anyone who comes after me, if you believe, he will never get thirst and hunger. And if you eat my flesh and drink my blood, that is the real bread and real food. You have eternal life. Sinabi niya yun. And I will raise you up at the last day. Pero mo, babangunin ka na. Sabi mo sa'yo katabi at hindi mo. Namatay ka na ba po? Nasa libingan ka na, natupak, sama ko pa. Sinabi lang ko siya, hindi kita iwan, hindi pa ako kaya na. Kahit sa, tapos sa punto nito. Ganun umibig ang Diyos. Kaya pagka pinapakita mo yun, pagsunod mo sa Kanya, ay naku mga kapatid, natutuwan ko sa iyo. Pagmamalagin ka kay Satan, kita mo na yung walang kunin niya, matindi yan. Kahit na walang ayuda yan, nakangiti. So, di ba? Yan pa ba kayo? O yun, tingnan mo yung anak mo na yun. Nawala lang ng pamasahe, sabi niya, layo. Sa gawain ng Diyos. He who eats my flesh and drink my blood. Si Jesus Christ ay nananalangin sa akin. Ano ba? Okay. Pasa. Meron pa? Meron pa? Meron pa? Andi na. Sapagkat gano'n na lang ang pampaligid. Bakit? Binigay niya yung kanyang buktong nanan. Nakusin naman sa kanya ay sumampalataya. Ano raw, hindi siya mapapahama. Sabi mo siya, kapatid, hindi ka na mapapahama. Hindi ka na mapapahama. So, gano'n ang pag-ibig na Diyos. God is with us. God is in us. Ang matindi dyan, yung relationship mo kay Lord, si Lord nandito nakapreserve. Kahit na may nararamdaman ka, pag nandito si Lord, mamaya wala ka nang mararamdaman. Kahit nahirap-hirap ka sa buhay, kapos na kapos ka, mamaya masaya ka ulit. Hindi ka na mawala ng pag-asa. Amen? Hindi ka magugutom na eh. Kontento ka na sa dumarating sa iyo. Tayo na po lahat ito ngayon. Sarap, no? Pero mo, God is with us. Yun ang pala sikreto, no? Kakainin mo yung laman niya at inumin mo yung dugo niya, sumunod sa kanyang kalooban. Pag nakasunod ka pala, no, kompleto ka na.